hapon, classmate. Ngayong hapon, sir. Today is my report, and my topic is all about the law of sines and cosines, terrestrial sphere, latitude, and longitude. So, mag-una ko sa akong report sa law of sines. Law of sines, may nakita sa law of sines nga equation nga sin A over sin side A equals sin angle B over sin side B equals sin angle C over sin side C. So mauna siya ang equation sa law of sines ng spherical triangle. So ang ato nga spherical triangle example mauni ang A, B, C. So mauni ato nga spherical triangle example. Yan. Ang spherical triangle naghalina siya sa spherical or mauni siya ang globo nga gincompose sa tatlo ka dagkong mga circle. Yan. So para nga ma-solve ni siya ang nagamit kita sang law of sine para makuha nato ang yang side A, side B, and side C. Or ang mga gagmay nga letter mao na siya ang length sang side sa ato nga spherical, kag ang mga dagko nga letter mao na siya ang ato nga mga angle. So let's move sa example sang law of cosines. Equation sang law of cosines. Ang law of cosines may ara na siya duha ka klase, law of cosines for sides and law of cosines for angles. So sa law of cosine for side, morning equation sang law of cosines for sides, law of cosine for side nga equation kay cosine is equals cos plus sin cos. If mag-solve ganita sang angle sang spherical triangle, kinahanglan cosine A, tapos cosine B, cosine C, sin B, sin C. If dinhi ang small nga letter ang side sang spherical, mao na dire ang angle sang spherical triangle. So ang ikaduhang equation sang cosine for side, cosine B is equals cos plus sin cos. Cosine B, cosine A, cosine C, cosine angle B. Cosine C equals cosine A, cosine B plus sin A, sin B, cosine C angle. So mao na siya ang equation sang ato nga law of cosine for side. So let's move sa law of cosine for angle. Ang sa law of cosine for angle, daw parehas lang ni siya sa law of cosine nga for side nga equation na to. Example, cosine is equals cos plus sin cos. But remember nga ang sa law of sine na to dinhi small na diri nga A. It means kung small diri nga A, mao na sa ang side sang ato nga spherical. So para sa law of cosine for angle na naman, dinhi mao naman na diri ang big, dinhi naman ang cosine na dire mahimo na dire sa for angle, negative na dire siya. So cosine A, B, C, tapos iya nga opposite kay A. Amo na sa ang side sang spherical. So cosine B is equals negative cosine A, cosine C plus sin A, sin C, cosine B. Cosine C is equals negative cosine A, cosine B plus sin A plus sin A, sin B, cosine C side.
So mao na ang mga equation sang ato law of cosine for angle ag law of cosine for side pag mao ni siya ang duha ka klase sang law of cosines. So sa kada isang equation halin sa law of cosines, law of sines, maghatag ko word problem para nga masabtan jud nato sang mayo. So mao ni ang example sa ato nga law of sines. Kini gihatag nako nga example para masabtan nato kung paano i-apply ang formula sang law of sines sa ato nga spherical triangle. Mao ni ang formula sa ato law of sines. So mao na ato formula. So ato na siya i-apply sa ato nga example number 1. ABC is a spherical triangle which side BC is equals 120 degree, side AC is equals 60 degree, and side EB is equals 135 degree, and angle A is equals 103 degree and 50 minutes. So, ang ato buhaton para masabtan nato, madraw kita sa spherical triangle. Kaingon din ang ABC is a spherical triangle. Ang ABC, spherical triangle. Mo ni ang A, B, and C. So, which side BC? Ang side BC mo ning ato so 120 degree. So 120 degree ang side BC, and then side AC 60 degree. Ang from angle A to angle C, ang side niya kay 60 degree. 60 degree. 60 degree. Ang side naman sa angle A kag angle B here equals 135 degree. 135 degree. So, angle A na to kay 103 degree and 50 minutes. So, ang wala din ang angle B kag ang angle C. So, ato ni So, ikwaon using sa law of sines nga equation, which is law of sines sin A over sin side A equals sin angle B over sin side B sin angle C over sin side C. So, mao ni nga equation ang ato gamiton. So, by solving angle B, so mao ni ato i-apply nga formula. Sin A is equals sin side A is equals sin B sin side B. Cross multiply na to. Sin A sin B is equals sin A sin B. Para makuha na to ang angle B, i-divide na to sa sin A sin A. Cancel out. Sin B is equals sin A sin B divided by sin A. So, substitute na to ang mga given here. Sin B is equals, ang sin A na to kay 103 degree and 50 minutes. Then, ang sin B na to, 60 degree. Sin B, 60 degree. Divided by sa sin A nga 120 degree. So, sin A is equals, sa calculator na to, sin 103 degree, tapos 50 seconds, sin 60 degree, over na to siya sa sin 120 degree equals 0.971. So, para makuha na to ang angle A, arc sine na to ang angle A dapat i-arc sine na to 0.971. So, shift sine
0.971 is equals 76. Ang ato angle A 76 degree and 17 minutes. So mauna ang ato nga angle B 76 degree and 17 minutes. So let's calculate the angle C. Angle C masolve ta na sa gyapon by using this equation. So ato ni siya i-erase para masolve na to ang angle C. Basta nakuha na nato ang angle B. So sa angle C magamit naman ta sa kini nga equation. Ato nga gamiton kay C man ang ginapangita. So sin A over sin A side equals sin C angle over sin C side. So cross multiply sin A sin C cos nila sin C equals sin A side kag sin C angle. So para makuha na to ang sin C, ang angle C, i-divide na to sa sin A divided by sin A, sin A over sin A divided by sin A, so out sin C is equals sin A sin C over sin A. So sin C, so unsa man ang ato sin A? Sin A na to kay 103 degree and 50 seconds. Ang sin C 135 degree over sa sin A 120 degree. So sin C is equals, i-input natin sa calculator, sin 103 degree 50 minutes, sin 135 degree over sin 120 degree equals 0.793. Para makuha na tong angle C, arc sin equals 0.793 equals arc sin 0.793. So may angle ang 52 degree and 47 minutes. So it means mas gamay ang angle C kontra sa angle B. Kay 52 degree lang ang naa sa angle C na to. Kag ang angle B na to 76. So mas dako-dako ang angle B kaysa angle C. So mauna ang example sa ato law of sines. Okay, proceed ta sa example sang law of cosine for side. So mo ni ang word problem na to para magamit na to ang formula ang equation sang law of cosine for side nga sa gihatag ko sa previous nga discussion. So example, solve the spherical triangle ABC given side B equals 96 degree and side C is equals 68 degree and angle A we have 75 degree. So ang ato una nga button, let's draw the spherical triangle. I-analyze nato ang kada side para makita nato dinhi ang ato pangitaon. So mao ni ang point A, angle B, angle C. So sa side B may 96 degree. So from angle A, angle C, tapos angle B, so across angle B we have side B which is 96 degree. So side C 68 degree. Mao ni ang side C 68 degree. Angle A 75 degree.
So we have angle A 75 degree, angle B wala, unknown, angle B, angle C unknown, side A unknown gyapon, side B 96 degree, side C 68 degree. So unsa ang ato nga i-solve una? Ang side A ato ni i-solve ang side A using equation of law of cosine for side. Law of cosine for side nga equation, cosine is equals cos sin cos. So unsa to? Cosine A B C angle A. Cosine B was cos sin A cosine C plus sin A sin C and cosine B. Then cosine C was cosine A cosine B plus sin A sin B and cosine C. So tungod nato pangitaon ang side A, ang ato nga gamiton mao ni ang una nato nga equation. Cosine A equals cosine B cosine C plus sin B sin C cosine angle A. So substitute nato ang kada given sa ato nga equation. Sa cosine B we have 96 degree. Sa cosine C we have 68 degree plus sa sine B we have 96 degree. So ang sine C 68 degree. Ang cosine A we have 75 degree. So cosine A is equals cosine 96 degree cosine 68 degree plus sin 96 degree plus sin 68 degree cosine 75 degree. So we have 0.1995. Para makuha na to ang side A, shift R cosine 0.1995. Side A equals shift cosine 0.1995. So may side kita 78.49 minutes. So mao na ang ato nga side A. So another example, i-solve na to ang angle B. I-solve na to ang angle B using this equation. So ato na i-change ang side A sa ato nga answer 78 degree and 49 minutes. So i-solve ta ni ang angle B. Magamit ang algebra, transpose na ni. So sa angle B, ang gamito na to nga equation mao ni. So cosine B equals cosine A cosine C plus sin A
sine C and cosine B. So mao ni ang ato gamiton nga equation. So unsa ato buhaton para masab na to ang cosine B, transpose na to ang cosine B dinhi is equals cosine B minus cosine A. Algebra nga divide na to siya sa sin A sin C. So cosine B, substitute na to ang mga given dinhi sa ato nga equation. Cosine B na to, we have 96 degree minus sa cosine A nga 78, cosine A 78 degree and 49 minutes, and cosine C 68 degree divided by sine A 78 degree and 49 minutes, sine C 68 degree, cosine B is equals, so dapat ang calculator na to naka degree mode para makuha na to ang insakto nga answer. Cosine 96 degree minus cosine 78 degree 49 minutes, cosine 68 degree over sine 78 degree 49 minutes, and sine 68 degree equals negative 0.195. Para makuha na to ang angle B, dapat cosine 0. Negative 0.195. Angle B is equals shift cosine negative 0.195 equals 101 degree and 24 seconds. So sa ato nga angle B, we have 101 degree and 29 minutes. So it means ang angle B na to mas dako ni siya sa ato nga angle A. So that is an example of law of cosine for side. So let's move to another example of law of cosine for angle. So I have number 1 short word problem about law of cosine for angle example para masabtan nato kung paano gamiton ang iyang equation. Naging discuss nato sa previous nga mao ni para makita nato mo ni ang law of cosine for angle nga mga equation. So gamito na siya nato sa kini nga example. So mao ni. So what is the value of the side A of a spherical triangle whose given parts are angle A 52 degree and 30 minutes, and angle B 70 degree and 30 minutes, and angle C is 120 degree and 15 minutes. So ang required here ay ang ato nga side A. So para nga ma-analyze nato, ato ni siya ang side A is required. Ang side B unknown, ang side C unknown. Our angle A 52 degree and 30 minutes. Angle B 70 degree and 30 minutes. Angle C equals 120 degree and 15 minutes. So ato buhaton, let's draw first the spherical triangle. Spherical triangle. Mao ni ang ato nga spherical triangle, kiwi lang na siya. So mao ni ang ato nga angle A
angle B, and angle C. So, side A, side C, and side B. So, ang side A required. Ang unsa man yung equation nato gamiton? Ato gamiton yung equation kay cosine equals cos plus sin cos. Don't forget to put here negative. Basta for angle nga equation. So, cosine A, dapat cosine B, cosine C, sin B, sin C, and cosine side A. Mao na siya sa for angle. Basta sa for angle, makita nato ang big letter A sa front and small letter A, makita na sa last. So, para makuha nato ang cosine A, transpose the cosine A, kay mao na siya ang ginapangita. Then, cosine angle A, tapos negative, then instead negative, transpose, magiging positive, cosine B, cosine C, divided by sin B, sin C. So, mao ni ang equation nato nga nabuhat. So, ang ato buhaton, i-substitute nato ang mga given sa ato nga equation. Cosine A, cosine A nato na 52 degree and 30 minutes, then plus cosine B na 70 degree and 30 minutes, then cosine C na 120 degree and 15 minutes, divided by 8 sin B na 70 degree and 30 minutes, then sin C 120 degree and 15 minutes. So cosine A is equals cosine 52 degree and 30 minutes plus cosine 70 degree and 30 minutes, then cosine 120 degree and 15 minutes divided by sine 70 degree and 30 minutes, then sine 120 degree and 15 minutes. So the answer is 0.5041. So para makuha na to ang side A, arc cosine 0.541, side A is equals chef cosine 0.5441 was, so we have 57 and 24 minutes. So mauni ang ato nga side B. So nasolve na nato ang side B nga side A nga gipangita. So bayo sing cosine for angle na kita na to ang side sang spherical triangle. So okay, let's proceed to my another topic of my report. So okay, we have now again a new topic about terrestrial sphere. So terrestrial sphere, when we talk about it, starts with a familiar sphere, the earth spinning around an axis. So mao na siya ang terrestrial sphere. Kung makita na siya ni mong terrestrial sphere, circle na sa pareha sa sandiya, sa itlog. So mao na siya. Tapos ang terrestrial sphere may naa na siya north and south poles. So north and south poles are where this axis meets the earth's surface. Mao na siya ang meaning sang north and south poles. Kung baga, halin sa north pakadto sa south poles. So equator. So I know familiar ka mo sa equator. So equator
lies midway between them. So, is an example of a great circle. So, mao na siyang equator. Every great circle has two poles. So, kada great circle, may ara na siya duha ka poles. So, ang equator, makita na nato niya kung ako na siya i-draw. So, latitude. So, meaning sa latitude, to describe a location on the surface of the earth. So, mao ni siya ang nag-describe sa location sa surface ng earth. Ginatawag latitude. So, longitude. So, two coordinates because the surface is two-dimensional. So, may naa na siya duha ka coordinates tungod ang surface may ara man duha ka dimensional. So, matawag na sa nga longitudes. So, Greenwich Meridian. So, Greenwich Meridian is the moment when the sun crosses the Greenwich Meridian and reaches its highest point in the sky in Greenwich. So, mao na ang Greenwich Meridian. Makita na nato unya kung i-draw na ko. So, meridian longitude. So, when we talk about meridian longitude, great circle from pole to passing through location. So, mauna guys, classmates. So, nakita na nato kung ano ang mga meaning sa equator, latitude, longitude, Greenwich, and meridian longitude. So, let's go to example of the terrestrial sphere. Maghambag kita nga terrestrial sphere mo ni ang yang itsura. Daw itlog daw itlog. Tapos ang Greenwich Meridian mao ni ang Greenwich Meridian. Greenwich Meridian. Mao na sang Greenwich Meridian. Maghambal kita gani nga magingon kita nga equator. Ang equator din hinini mo makita from south to north to south pole. Mao sa north to south pole called equator. Called equator or equator 0 degree. Mao na siya. So maghambal kita nga latitude, makita na sa nimo sa dalom sa equator or sa babaw sa equator. So maghambal kita nga latitude, dira na nimo makitaan sa babaw sa equator, latitude. So this is north pole, and south pole. So mao na siya. So mao ni ang latitude nga line. So magingon kita nga longitude. Ang longitude diri nimo makita from west sa tupad sa Greenwich Meridian. Mao ni siya ang west. Og mao ni ang longitude sa east. Ang pangutana, paano nimo ma-determine ang location sa duha ka point? Paano nimo ma-determine ang location sa duha ka point? Okay, para sa ato example sa pag-locate sa duha ka place sa aton nga globo, kinahanglan for example, may ara kita nga kuan nga given nga point A 20 degree for north and 40 degree for S. So sa point B may ara kita 40 degree south and 40 degree S. So may ara kita duha ka point A kag point B. So ang ato buhaton para malocate nato ang duha ka point sa ato globo, let's draw the globe. This is our globe. Sorry sa akong drawing. And then this is our Greenwich Meridian. This is our equator. So equator, and then we have 20 degree north. So equator from north to south. So north makita na nimo sa taas 20 degrees siya to north. So sa dalom 40 degree south. 40 degree south.
mo ni ang 40 degrees south. And then ang ilang nga line nga nag-intersect nga line sa ila, makita na siya sa ang longitude nga line from west, and then this is our east. So ang ato nga direction kay 40 east, 40 degree east sa aton nga point nga B. So magambay kita nga 40 dire 40 na sa butang nato kani 40 degree east. So 40 degree east ang direction. So both silingon, ang point A dire sila nga duha nag-intersect. Ang point B dire sila nga duha nag-intersect. So mao ni ang ato nga drawing sa duha ka point kung sa diin sila nag-meet. So let's calculate their ilang nga distance. So we shall use the radius of the earth as 6,370 km. Remember, the radius of the earth 6,370 km. So gamito na nato by using this equation, theta over 360 times 2 pi then r para makuha nato ang distance sa duha ka point. But remember guys, kung ang ato gani guys nga latitude, kini mao ning latitude, kung ang ila gani nga parehas ang ila nga side nga duha, north to north kag south to south, mahimo na siya guys nga subtract the latitudes. So dinhi latitudes are same side or north to north or south. So you must be subtract. So mo na siya ang latitudes. So if latitudes, so remember, if latitudes are different side or north, south, and south, north, so add the latitude. So may ara ta parehas nga side. So ang aton himuon guys, ato ni i-subtract ang ato nga point A kag point B. So 40 minus 20 equals 20 degree. So may sa ato nga formula nga gigamit para makuha nato ang distance guys nga theta over 360 times 2 times pi times sa radius ang earth nga 6,370 nga mauna ang ato nga gamiton para makuha nato ang distance. So ato na lang i-substitute dinhi guys. So dapat may ara ta nga theta, may ara ta 20 degree nga angle. So dapat putang nato dinhi radius of earth equals 6,370 kilometer. Then equation distance pi over 360 times 2 times pi times r. So giniha ang may nakuha kita kay parehas ang ilang nga side, so dapat say subtract nato. Kay ang ingon dire basta ang latitudes are same side, north to north, you must be subtract. So ato again subtract, nakaiara kita 20 degree. So ato i-substitute dinhi 20 over 360 times 2 times pi times sa radius sa earth nga 6,370 kilometer distance equals 20 over
360 times 2 times 5 and 6,370 equals 2,000 2,223.54 kilometer ang ila nga distance sa duha ka points. So meaning to say, sa ilang nga distance dire from point A to point B may 2,223.54 ang ila nga distance nga duha. So mao lang na guys ang ako report. So thank you for watching my video and don't forget to subscribe.